sinabi. Napakatapang ni Vice President Sara Duterte sa press conference niya. Diretsahang in-expose niya kung bakit hindi siya umaattend sa mga hearing ng House of Representatives. Mga kongresista raw kasi na may mga kaso tulad ng speaker na may investigasyon sa bribery at mga miyembro ng kongreso na may personal na issue. Kabilang na ang isa na may utang pa sa asawa niyang si Atibermans ng Siam na milyong piso Aba, kung ganito kalalim ang mga dahilan, mukhang hindi lang politika ang pinag-uusapan dito, kundi pati personal na isyu at mga seryosong alegasyon. Saan patungo ang mga ganitong expose? Sino kaya ang may utang na siyam na milyong piso? At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinyon sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Hey, bakit tama si VP Inday dito? So ang ginagawa ng mga tolls ay sasabihin nila ay Bratinella, ay pumuna no she just really wants to have her own way. Excuse me, it begins with this. She it is important because you would have heard her if you watched the ano, if you watched the presser sinasabi niya hindi ko kinikilala ang authority ng mga kongresista na ito over me okay for several reasons number one, hindi siya constituent nitong mga ito Right? hindi siya bumoto sa kanila at hindi sila wala silang jurisdiction over her now congress may have the power of inquiry Congress may have oversight powers. Pero ano ang power nila over the VP na aksayahin ang panahon niya. Patawag siya kaliwat kanan. They will ask questions that they have asked before. They asked her to go pero ang dami nilang ano they, they did not take the opportunity to uh, to inquire with her, to ask with her, to get her to discuss. Wala Furthermore, umpisang-umpisa pa lang, in the first hearing na nandun siya of the Committee on Good Governance, ang sabi ng committee, they are inquiring into malfeasance, nonfeasance, misfeasance. These are crimes stated in the revised penal code. Uh, why, If their purpose is to inquire, then why are they getting angry? bakit meron silang sinasabi na e, ikaw naman pala kasi ginawa mo ito okay so so the, the VP refuses to recognize the legitimacy of the inquiry into the confidential funds and other questions to which she and the other employees of the OVP are being subjected to Ulitin po natin yan. She, in her presser, she states that she does not recognize the, ano, the, the legitimacy of these committees. Right. Uh, of this particular committee. All right. uh, so, let's look into the particulars. Ano yung problema With the inquiry into the, uh, no, the letter to Koa for which attorney Laika Lopez uh, is being detained. Okay. Number one, she was asked questions on a letter the, to which she which she did not write. Okay. Uh, what she did as a good leader. was to take responsibility and be the one na lang to answer. However, may mga questions sila na unfair or for which she might not have been ready for. Sinabi niya, halimbawa, number one, unconstitutional ang ginagawa ng Kongreso intervening in particular into the procedure on the notice of disallowances. O bakit ano, unconstitutional yun? Uh, among other things, it it is prejudicial, okay? It violates the separation of powers, also of the executive and the legislature. Right? So why is it why is it why does it violate the ano the the separation of powers? Well, number one, audit is first the, under the executive. And ano sinabi pa nga ni Congressman Paduano, to which I found was slightly ridiculous. Sabi niya, bakit may law ba? Is there a law that they violated pagdating sa the separation of powers? Yes, a law has been violated and in fact, it's the Constitution. The Constitution prescribes the powers of the executive and prescribes the powers of the legislature. Now, is the power of the purse valid ground to conduct this inquiry no tapos na yung budget they're not creating a law on the budget now assuming that they're using their oversight functions assuming that they are looking into the ano, uh, creating a law for the coa why is it necessary to violate confidences why intervene in an ongoing procedure Eh. In the ongoing procedure may violation of due process kasi prejudicial siya hindi pa po tapos yung pagdetermine kung tunay ngang dapat i-disallow yung mga spending dito okay so since hindi pa tapos and the congress is making pronouncements how can the congress see the actual operation of the law kung nakikialam na sila hindi pa ito tapos. Okay. It is actually similar to what Congress and the Senate insist on doing in conducting inquiries in aid of legislation in ongoing and active cases a stop must be put on this. Bakit prejudicial? Doon nagtuturo sila, sinasabi nila ikaw mali ka. Ikaw ginawa mo 'to. Ikaw nagtuturo sila. They have no stand to take that kind of conclusion, and yet they do that. Diba? They have they, they what they're doing is interfering in a lawful quasi judicial or administrative proceeding. Hindi pa siya tapos, and yet they are exposing the people to. ano to prejudice paano kung magkakaso sa hukuman ina-announce nila sa kongreso na may mali-mali tong mga to or may malis, or may crime they are not in a position to determine a crime they're not even in a position to determine probable cause probable cause is determined by the executive through the DOJ guilt is determined by the judiciary Inquiries into aid, uh, into, uh, uh, in the through the oversight function of Congress or in the uh, no, in the course of creating legislation does not make conclusions of guilt, does not insult, does not subject people to prejudice, does not embarrass them. Abuso ang tawag dyan. abuso ng sistema at mga procedures. Hindi lang yan. Kaya itong mga trolls na to ganyan sila kalakasan loob precisely because Congress is doing that to them. Hand in glove sila with the trolls. Ilalabas nila itong mga to things that are not established as fact and not established by competent authority. Who is the competent authority? The court. Okay? competent authority to determine probable cause, the DOJ. Kaya lahat ng sinasabi ng mga yan, ng mga mouthpieces na, ng, ng Kongreso, are wrong and prejudicial as well. Nasabihin nila, sino si Mary Grace Piatos? As if may conclusion na that there actually is a Piatos when the name is Piati. Okay? As if It is even long, as if making insinuations. Ganyan, tignan mo yan mga yan. Second, walang depth yung kanilang inquiry. They do not allow a, uh, an in-depth discussion to determine whether or not legislation is necessary to intervene in these kinds of procedures or to resolve these kinds of procedures sabi ni Alik, they haven't prepared any draft legislation yet. No, hindi ganun yun. Mayroon po silang mga bills that they're looking at, pero meron ding oversight function. So, tinitingnan nila yung law dapat ng ano, COA. Ang problema, they're not looking at a law, they're looking at rules. And these rules are subject to the rulemaking power that Congress already delegated to these authorities. Right? Okay? Yan, tama si ano, si Hun Tim Cha. Let Kuwa do its job first. Hindi yung nag-iimbestiga pa lang ang Kuwa, ang Kongreso nag-iinsist na may conclusion na. So, furthermore, third, they are putting processes, operations, and people in danger. Kaya naman pala wala silang pake sa mga biktima ng droga kasi wala din silang pake dun sa mga tao who will be put in danger by bringing out confidential matters. In fact, yung sinasabi ng Korte Suprema na hindi dapat naglalabas ng ano ng notices of disallowance, hindi yan sinasa publiko precisely because it is prejudicial hindi pa tapos wala pang pronouncement na mali meron pang appeals which is by the way a protected constitutional right may karapatan mag-appeal appeal ay okay? ang ano to the decision ang kahit anong ahensya alam nyo ba na kapag tinignan natin lahat ng mga ahensya na may notice of this allowance walang matitira kahit DBM walang matitira okay? so ay, hindi makaporma yung mga tolls sabi ni Glenn, parang marami na po nagagalit sa mga nangyayari ngayon. Nagaantay lang po mag-gather lahat ng, mga ng may gusto. Posible kaya lahat ng vloggers mag-coordinate night plan. So, bakit, kung gusto ninyong pumunta, bakit hindi na lang kayo pumunta? Bakit kailangan meron pang gawin ang ibang tao? ba? Diba? In the end, it is your choice, your personal choice. Kung galit ka kahit anong sabihin namin na wag pupunta ka. <laughs> Ulit, para dun sa mga nagtatanong naman, wala bang pwedeng ikaso? Pwede bang magkaso? Pwede ba silang kasuhan? Ganyan. Number one, the person who will, will file the case is the vice president and she is not yet doing that. Ready yung kaso but she does not feel that she has been pushed to the edge yet. Okay. Now, assuming na she has found some ground pero para sa akin simple lang we cannot get behind the VP if she doesn't file a case but we can get behind a VP in a political manner political ang solution sa ni Carlos, sa EDSA na, na mga supporters, sabay-sabay tayo, hindi lang sa EDSA, pati sa Commonwealth, kailangan punuin natin. Let's create the momentum. Sabi ni Cherry ko, ang konting paliwanag po sa conference ni VP, malabo kasi yung iba. So, ulit, kita nyo, hindi na makaporma yung mga ano, yung mga trolls. Kasi ano lang yung ano, they were only prepared to say, ay, spoiled. Ay, hindi na naman niya nakuha gusto niya. Hindi. Hindi niya kinikilala ang autoridad ng ano ng kongreso to order her around so yung oras niya wala silang power to do that to her or to anyone for that matter kung magpapaano kung magpapa kung mag, kung mag gusto nila ng respeto sa kanilang mga proseso then kailangan pati magrerespeto din sila ng mga tao na hinihingan nila ng impormasyon ito, sana mag-unite lahat na tayo at lumabas sa EDSA. Ano pa ba ang unity na hinihingi mo? Ha? The, look, this is what is happening. Everybody is getting bogged down on details. Sasabihin, sana ano, gumalaw ng military. Hindi, hindi sila gagalaw unless makita nila na mile on din tayong commitment. Di ba? Bakit sila gagalaw? They're there to protect the people. Eh, kung we don't need protection then we are in the safety of our homes then they will not but it is important for us to express itong inis itong galit itong ano itong alam natin na ginagawa nila yung paggamit ng ayuda in aid of elections inuubos nila yung pera para sa ano sa relief and rescue efforts at ipinamimigay para manalo sila now para dun sa wala naman sa Metro Manila create your own groups get together talk about it raise your fists and say no more na sobra na sila sabi ni Huntimcha I'm not DDS but this way of useless inquiry of Congress is way too much na it it has gone beyond uselessness it has gone into unconstitutionality it has gone into the the area where no man should be going. Diba? Sabi ni Fridge, too much na po kasi. I agree. It's too much. So stop setting your own bounds. Stop setting roadblocks in your own way. If you think that this is long, go. What's the worst that could happen? That you could meet like-minded people who understand that it is necessary for them to physically express the, ano, The, their anger. Sabi ni siyang, you don't have to be DDS to speak up. Correct. All you have to do is see the injustice that is happening. Hindi, that's not what it means. Sabi ni One Baye. oo, hindi pa siyang nag -file. Need mo na niya maayos ang documents. Hindi. Sabi niya, ready na yung mga kaso matatapos naman daw ng 19th Congress. That means she doesn't want it to become moot and academic. Kung mag file siya, it must make a difference. So, kung ang mangyayari lang, ididelay lang yan ang ididelay ng Kongreso hanggang sa walang mangyari, then what is the point in filing? So, sabi ni Emmy, nakakainis lang, we could have avoided this scenario had the people chosen correctly. Look, these things happen. There is such a thing as manluloko, di ba? There is such a thing as budol. Budol nga eh. Niloko nila tayo, nangako ng continuity, nangako ng... Look, politicians lie to us every day. This one just lied to us better than most. Why are you blaming the victim? We didn't choose wisely. How could we? Pag niloloko tayo. How could we do that? 'Di ba? Stop with the blame. Enough. Enough. Kasi ang nangyayari sinasabi niyo kasalanan ni Inday. Kasalanan ng mga tao kasi hindi nag-isip. Kasalanan ni ganito, kasalanan ni ganyan. Enough. Kasalanan ng kongreso that they are violating rights. That is all. That is all you need to know. That is all you need to see. Oh, nagkamali tayo. What the heck? Diba? It happens. It, yung ibang da, o dalawa, tatlong beses pa na But no. O sige, are you going to stay in that mode? Victim blaming? Blame ka na lang ng blame? Para walang mangyari? besides what's the worst that could happen if you show up in the places where people are gathering to show their you know their inis their galet, their disfavor with the current administration what's the worst that could happen that you meet new people that you create momentum <laughs> that some other people will be enlightened that we can finally you know show that we are standing together that we're no longer afraid, we're no longer too tamad to go out. <clears throat> Mamaya sasabihin na naman na, eh si Martin naman yan eh, hindi naman si BBM. Excuse me, sino ba ang presidente? Sino ba ang ano? Magpinsan yung dalawang yun, yung kasalanan ng isa. Madali i-correct nung isa, hindi naman ginagawa. Sabi ni Seymour, we from North Cotabato, support VP, very glaring na yung pamumuliti ka sa Congress. Ang hindi ko pong matanggap, si Castro na saksakan ng kabo at isang convicted criminal talks as if she is the mother of hypocrisy blatant NPA supporter. Dito sa Mindanao, ramdam na ramdam ba ang galit ng mga tao sa Marcos administration at sa House of Representatives. Isang move lang nila against the Dutertes would really ignite people power here in Mindanao. We see Davao as a good venue. Look, what do you mean isang move lang? Nakailang moves na sila against Duterte? Kailangan pa bang intayin 'yan? the VP is taking a stand. Sinasabi na niya, these people in Congress are violating the Constitution. They are trampling on the rights of ordinary people, of people they know cannot fight back ang tawag sa ganyan, cruel, cruelty, sinatab, at saka treachery. This, some of the congressmen are treacherous individuals kasi naniniguro sila na hindi ka makakalaban tapos babakbakin ka. Sabi ni Riverside, per VP, ba't daw siya sasagot sa member ng Congress na may utang sa law firm ng mister niya na sa convicted at sa tatay na panayhingi ng sorry para sa kanyang congressman na anak? well, these are ano, no, these are the details. Pero ang sinasabi niya initially was this. They have no jurisdiction over her. Hindi siya constituent at wala silang karapatan na sunugin yung oras niya. Vilma Verona says, VP Sara is very composed just now sa so press con niya. Uh, and she says not to go to Batasan instead magtrabaho daw po na lang muna para sa Christmas. May pang-Christmas ang mamamayan. Sinabi niya yan. Parang andun po ako eh, sa chat group. Andun po ako sa Zoom. I don't think that's what she meant. She didn't say that to other people. Di ba? Hindi siya nanawagan na wag kayong pumunta. Walang ganun. Sabi ni Team CPA, VP Sarah is so brave, pumunta talaga sa lugar ng mga crocs. Salute her for supporting her staff. So brave of talking about Penguin. Kaya taga-late, mamulat na talaga kayo. Never vote that mamal. Oh ito maliwanag sinabi niya talaga heavy luggage yung ano ma ano maraming bagahe yan di ba so nag ano na siya nagsasabi na siya Sabi ni Huntin siya, it's given that Malacanang uses the Congress for their own benefit, hugas kamay. Okay, sabi ni Maria, nagsabi po, attorney. In that case, ako, kayo, That's up to you. Pero kung ako, I would still go to EDSA if I could kasi andun yung mga tao. And it's time for us to get to know each other. Pakisabi, kung mag-cite po kayo ng batas, lalo-lalo na sa ligang batas, isulat niyo po yung buong provision ng sagayon mapag-usapan. para dun sa mga ano ah, sa mga moderators uh, please call attention to whatever ano needs to be cleaned up hindi ko matiis na manood ng wadcom nakakabuisit puro 88 yung na Pwede po ba ang normal na mamamayan ang magdemanda sa hukuman pinagagagawa ng mga congressman? Kailangan kasi actual case and controversy. So ano yung violation ng right mo? Kung bakit pupunta ka sa hukuman for that? So ano yung mga elemento ng mga kaso? So kailangan may batas, may nagawa na violation of that law at ikaw po, ikaw na may personal na apektado ng ng nung ganun ikaw po ang na ano na na perwisyo ikaw ang na damage and so on Sabi ni Ma'am Marlene pero nasa atin pa rin ang desisyon kung talagang gusto natin okay So o oh, yan, ayan maliwanag na ano sinasabi pala daw ni ano ni VP hindi ko talaga narinig yung part na yon pero sige baka na distract ako So kung sinasabi niya huwag pumunta sa batasan, huwag pumunta. Ha? Ako susunod ako, gusto natin siya 'yung leader natin. Susunod ako. Pero wala naman siyang sinabi na huwag pumunta sa Edsa. Sabi ni Max, she should show what she spent the money on. Millions of our money din yun. Why did she spend all our money? I want to know. Of course, you can know. Pero it is, when it comes to confidential funds, the rules are simple and clear. Confidential and intelligent funds. There's a reason for their confidentiality. Now, bakit mo gugustuhin yan? Kung ibibigay yan sa'yo, the reason pinoprotektahan ng confidentiality or ng, ano, ng, ng secrecy ang paggastos ng confidential or intelligent funds, intelligence funds, ito ay dahil may mamimiligro kung ilalabas yan. So I'm sorry kung gusto mong malaman yung mga ganyan. But the law actually bars it. The law recognizes it. In fact, the operations of government require confidentiality on certain activities because otherwise, we will not be able to save the country. Halimbawa, tama ba yun? Sasabihin ninyo, transparency in government. Paano kung may magtanong? Ah, gusto kong malaman kung saan ang susunod na operation ng, ng whatever brigade, ni, ng ex-brigade at saka ng ganito-ganito na, na platoon. Bibigay ba natin yan? Doon maliwanag. ba? Diba? Pero, pag hindi mo talaga alam, dahil hindi talaga sinasabi ang operations, gusto mo to break the code of the protection of confidentiality and quite possibly put lives and operations in danger. No, sir, you're not entitled to that. In fact, kinikilala ng Colte Suprema that there are instances now protected against ano, the freedom of information. Hmm. National security, uh, diplomatic negotiations. O, oh, lahat po yan. Protektado ng batas. So, kahit sabihin mo, magpakabratinela ka, tapos sabihin mo, hindi, gusto ko talagang malaman. And put other lives in danger. Para kang nag-post ng, ano, ng codes to the, ano, to the red button. Diba? Kasabihin mo, subject to transparency ba yan? Furthermore, if you want why do you want to know yung kanya lang. Kung ang purpose is in aid of legislation, looking into just one agency does not provide you with a clear picture of what is really going on. Sabi ni John Picewen, auditing procedures lie with COA not Congress. Documents pertaining to confidential funds are confidential. So, kaya nga. Pero they're so mayabang now na nilalabas nila, sinasabi nila. Yung, ano, di ba ang sinabi pa nga nitong si Congressman Manuel? Ay, parang parang sinasabi niya was that, ay, we're Congress, we can get any of that. Yes, you can get any of that, but you have no right to publicize any of that either, or all of that. The law protects it. Ngayon, kung i-violate natin, kasi mayabang ang Kongreso, at wala silang pakialam kung anong kompromiso natin, Papayag ba tayo na ganun lang? Siguro hindi nyo nakikita kasi nadadala kayo sa argumento na kailangan malaman yung ganito. Hmm? Huh? Talaga? As a matter of principle, we have to protect the people. Worse, ano gagawa sila ng batas na hindi ka na pwede mag, ano, mag confidential funds, hindi na pwede na ano, na, na hindi na pwede mag ano, mag-confidential operations? Sino may sabi? Yes, unconstitutional yung ginagawa nila kanina pa po kami nag explain dito. If you want to see the replay, nandun po sa YouTube. Okay. An Engalan says, ngayon pa ng pangalang di na sila sumusunod sa batas. Lalo pa siguro, attorney, pagdating sa mga boto natin, paano pa tayo nito makakasiguro? We can't. Ay sus. Mga questions of helplessness, pwede ba? ba? Diba? Mga sasabihin, o oh, anong gagawa, uh, ano ba yan? Sino magkakorect? -co Sinong gagawa nito? Bakit? nung nangcha nung nang pwede bang ordinaryong mamamayan mag-file hindi pwede pero ang ordinaryong mamamayan pwedeng magsalita pwedeng magpahayag pwedeng magpakita na hindi na nakakatuwa ito because any person with a modicum of understanding about what constitutes fairness will understand what's going on here Sabi ni Melvin, napaka-abusado ng mga animal sa kongreso. Armand Herbolado says, nakakamiss ang mga magagaling ng mga members ng kongres like Joker, Mitra, Lorna Verano, yeah. okay. ah. Uh, who stand with the people and not for any the talongges na tambalos law speaker. Sabi ni na, she, I, I think why VP natin committed to file lawsuit against the congressman kasi sa June lang sila and their office gusto niya mahubaran sila itself sa ginagawa nila. Iba tactics ni VP. I think you mean iba ang strategy. Ano mangyayari pag naubos na ni BBM ang pera ng bansa? We will go into a depression. Sue Ann says, yung mga left-leaning congressmen gusto nila ilabas kung saan ginagamit CF ng OVP. Yes, because it weakens the capability of government agencies that are not related to national security to assist The national security related agencies. <clears throat> Sherilyn says, only in the Philippines na lahat ng buhaya sa Congress na hindi pa abogado at convicted pa ang matapang na mag-contempt pag di trip ang sagot ng tao at magmamatalino dyan na daig pa legit na abogado. Sabi ni Real Talk Memes, grabe mga politika na to, politiko na to nakakahiya. Sabi ni Good, Asperkoa, GOCC, NGA, and LGU also had confidential funds. Why OVP is singled out to be investigated by this Kangaroo H.O.R. committee? Yun nga yung sinasabi natin. If you want a clear picture of how this is used in order for you to make legislation, in order for you to exercise your you know, oversight functions, you can't just look at one. Barubala ng gusto ni Tambalos Los. Let's give it to him. We content creators must maging harsh. Ito pa. Dun sa interview sa IBC 13, short interview with Mar with the uh, speaker Martin Romaldes, Ano yung sinabi niya? Punta na lang siya. Uh, essentially sinasabi niya na itong mga tao mo nakukulong dahil sa iyo. So blackmail. 'Di ba? Hindi ba blackmail 'yon? Coercion? Bakit hindi yan sinasabi sa healing? Kasi walang opportunity. Kinokontrol nila. What's the probability that Cole will be pressured to do the wrong thing? Halos lahat na nga na pressure to do the wrong thing. Tignan nyo nga yung affidavit ni, ano, ni Garma, pabago-bago. Real talk memes, Kasi Kapag ayaw nila sagot ng resource person, contempt agad. Nagtanong pa sila, ayaw naman nila tumanggap ng paliwanag. Feeling nila, sila lang ang tama. Grabe, nakakahiya sila. Sabi ni Colme, true. Mga power tripping. Ma'am Marilyn Otaza says, dapat kasuhan ng mga kongres na hubad ko para di mamihasa. Remember this. Okay? Remember this, ha? Tandaan po ninyo yan. Uh, hindi pumupunta sa hukuman si VP Inday to file a case na may penalty. Most likely, most likely, but for all you know, may crime. Pero kung may makita silang crime, of course, she has to file that. A petition for certiorari. Um, Rod SF4 says, sa case po ng Kong ng One Rider na father niya may ari ng construction na awarda ng DPWH. What is the question, sir? Nasa House of Crocs pa si VP Sarah. She will be there for as long as may nakadetain siyang tao. Mavi Kadwa Kadwa says, hindi pa napupuno si VP Inday. Waiting lang siya may gawin pa na mali ang Congress. Sure, sa sambulat galit ni VP, always guided siya ng batas. Isus? Isus? galangin. Sabi ni Benjamin Domingo, kung pwede po maghanap kayo ng ibang place ng people power, masikip na dyan. Marami ng flyover at sa kagalangin yung place na yan. Anong gagalangin doon? Ginawa nga nilang privado yung lugar na yan, samantalang bahagi yan, isang bahagi yan ng kasaysayan natin ang hini ang irerequire ko gusto niyo ng galang galangin niyo yung ano panin, paninindigan ng taong bayan in the exercise of our right to free speech for assembly and to petition for the redress of grievances nakasaad yan sa saligang batas yung sinasabi niyo galang wala yan dun. Hindi natin sinasabi na magkakaroon ng pagbabago simply because you went to EDSA. No. Pero it will create momentum. It will force people to stand up and notice. And these people are the ones that have their fingers on the levers of power. Sabi ni Rod, bawal ba yon yung one rider kung po na tatay niya may ari ng construction firm? Kailangan ipakita ninyo na may nexus, may ginawa ba siya para makuha ng tatay niya yung ano, yung yung kontrata na yun? May control ba yung congressman na yun dun sa proyekto na yun sa government side? Siya po ba ang nag-allocate ng pera para dyan? Nasa lugar ba niya yan? Siya ba ang author ng bill para mag-allocate ng pera at marekong ma ano, ma-legitimize yung proyekto na yan? You have to show the nexus. Kung mayroon pong nexus, then of course, bawal but simply creating or ano, showing a, a relationship will not be sufficient for you to file a case. Okay na? Okay. Now, ang next step dyan is, kung walang nexus, ipakita ninyo na may ginamit siyang influence. Okay? Kasi by itself, hindi po yan bawal kung meron kang relative na congressman tapos nanalo ka ng kontrata okay pa yon Pero kung may ginamit ka na impluensya, yan po ay pinagbabawal ng batas. Sabi ni Ma'am Lorena, ga galit kami dahil sobra ng kagaguhan ang ginagawa ng Quadcom sa OVP personnel at sa VP mismo. Dapat sila ang ikulong dahil may mga kaso din sila. ayun. Andun si Kamentong sa ano? Sa EDSA. Ayan. Sabi ni uh, Bisayang Big TV, words of the day, call me from now on VP speaker. Yan. Sabi ni um, Steph, may plano daw i-impeach si VP. Oo. Tinatanong niyo ba ba yun? Eh, sinabi na ni VP yan. Sabi ni Tyrone, laban ba si attorney Uh, Lopez mag ng grave abuse of discretion? Hindi. Right. Ricardo Saranza says, it is to ensure po na hindi na ma-hold as hostage mga officials na nagtatrabaho lang naman po para sa OVP kasi nasa rules din nila na pwede. magpatulong na tayo sa Supreme Court ipatigil nang na ginagawa nila hindi po kasi taga-tulong ang Supreme Court ano sila they decide cases and controversies so they don't help either side Magdideside decide sila base sa batas base sa jurisprudence base sa ano sa sa reason at saka sa logic Sabi ni Cheng, yung feeling ko po, attorney, yung yakap at aches na yan ay ginagamit din nila for people's initiative. Tapos ang laki ng tambi doon. What do you mean ang laki ng tambi doon? John Liv says, bakit pinapayagan si criminal Castro magpakulong? I suppose that's a rhetorical question. EV Fab says ginagahasa na ang pera ng taong bayan nitong mga nasa kongres nasa Europe ako nung 86 nasa campus kami ilang araw sa La Consolacion nagvi-vigil with the nuns. puro na lang intayan eh ah, hindi kasi nung 1986 nandung ka ba sa mga Ayala rallies 'di ba kasi before nagkaroon nga ng EDSA may mga Ayala confetti confetti rallies nag-create sila ng momentum. Before that, may nangyari that forced us into the streets. There was an, ano, uh, somebody unalive Ninoy on the tarmac. O, oh, so, gumalaw yung mga tao. So, ngayon, We don't have that kind of, ano, we don't have the same elements, but we can create that momentum anyway. Hindi naman po yata tama na, ano, na na i-compare -co nyo in that way. Parang sin parang pinapalabas ninyo na 86 was just nanawagan and then everybody went. Hindi. Madami ang galit, marami na yung ano nag-create ng momentum. And that momentum was created so that people would go. Hindi yung momentum na nag-create ka on social media galit ng mga tao, pero hindi naman sila nagke-create ng momentum of people actually going iba yung panahon na yun ngayon may social media which has good and bad effects sabi ni Yuri speaking of tupad napakalaking anomalya po yan pati barangay captain beneficiary no ng no may magandang trabaho What will happen to Attorney Lopez after Monday? Well, in all likelihood, she will be released unless Congress again the ano, uh, the house the committee will find the cheese in contempt again. Dali lang po, ah. June Lady says, kakausapin pa nga ni Tambi ang mga kaibigan niya sa Senado na huwag ikat ang akap para daw tuloy-tuloy ang ayuda. Need daw ng mga tao ang ayuda. sa na kaya utak ni Tambi at kung sino kaya ang mga friends niya sa Senado na kakausapin niya? Bakit ganyan ginagawa sa pondo ng, oops, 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 ng bayan? Imbis na gumawa ng batas, nagiging kulte na ang Congress. Hindi ba pwede kasuhan? Okay, paulit-ulit yung katanungan. Hindi ba pwede kasuhan? Pwede, pero ang pwede magkaso si VP, hindi pa po niya ginagawa yon bakit nagfa-flood? Huwag po kayong mag-flood. EVVAB, inano ko na, binasa ko na po yan. Sabi ni Joel, hanggang 2028 ang demolition job sa mga Duterte. No, sa mga Duterte. Sabi ni Lea Melgar, I hope people would go to Congress para po ipakita ang suporta kay VP. Nasa Mindanao ako kung andyan ako pupunta ako kagad doon. Hindi nga, sabi, sinabi nga daw ni Inday wag nang pumunta sa Congress. Vicky Incorporado says, bakit kaya hesitant mga tao ngayon to go to the streets? Mas advantage na. Hindi po. Wala pang momentum. Hindi hesitant. Kasi dati, there were 18 years of creating momentum for to get, ano, to get uh, uh Marcos Sr. out. Huwag nyo namang i, ano, i, ano uh, siraan ng mga tao ngayon. It's dif different because there's social media. And social media has both good and bad effects. Number one, people think na okay na you just you magtype ka lang ng words on the ano you can move people. No, it doesn't work that way. But people still think it does. It could happen that way. On the other hand, it's an efficient way of spreading information, which maybe could help us to create even more momentum, enough momentum to get people to go out in the streets. It's just different. There's nothing wrong with the people today. It's a different time. Rosemary Mint Herb says, mabuti na siguro nangyari ito. I mean, nagkamali tayo sa pagpili kay BBM ng sagayon sa susunod. Mas wise na tayo sa pagpili ng kandidato. Sabi nga ni Inday, maging mapanuri sa track na track. Track record ng kandidato bago boto. Iboto. Okay. Sabi ni Perlito, sa program ni Kong Marcoleta, attorney, pwede madisbar sa violation sa lawyer's oath ang isang congressman na lawyer. Kung mag-violate sila ng lawyer's oath, opo. Pwede naman po. Eh si Laila Dilima nga, bakit hindi nyo kinakasuhan? Pwede naman dun sa ano, na yung, yung pag-admit niya na frailties of a woman, pero hindi, hindi yan fina-file. Sorry po, meron talagang ano, hindi ma makakaintay. Julian's World said, sa mga OFWs, may maitutulong pa rin tayo kahit wala sa Pinas. Encourage natin, pamilya natin at mga kaibigan na mag-join sa rallies. Pwede rin. Sherlyn Pangan says, tuloy-tuloy pa din sila sa pagpapapirma para magawa nilang gaguhin ang konsti at gawing Prime Minister si Tambaloslos. Alam niya, di siya mananalo next elections. Sabi ni Max Soriano, in that case, I concur, it should be confidential. However, I thought it's DepEd's money. There are two offices, OVP and DepEd. Meron po sila pareho. Sabi ni Vin Tampos, ako bisaya ako. Ang hiling ko lang sa mga taga quadcom ko, wala ni, wag lang nilang tanggalin ang VP namin dahil magkakaproblema tayo sa mga quad ko na tayo mga quadcom kayo. Meaning, okay lang yung ginagawa nilang pang babalahura sa kanya, wag lang siyang tanggalin. Yun po ba? Okay. Okay, may mga ano, may mga bagong ano eh. Okay. Wala man lang delikadesa ang Congress sa lahat pa ng tao sa hearing, yun pang isang convicted ang nag-contempt. Okay, paulit-ulit na po itong comment na to ha. Sabi ni tatay, VPISD never said huwag pumunta. She expressed that she prefers that people go to work and make a living then proceed to batasan and lose a day's pay. so now, meron pa tayong ano, uh, ano, uh, discussion on the nuance of what she said. langab, si confidential nga, eh. ano bang mahirap intindihin dun? Naalala ko tuloy dun, yung sa alip, tag-tag hearing, parang mas confidential pa yon Oo nga eh. Di ba, nag-ano sila, nag-executive session? Oo nga naman. Okay, sandali lang po ha, parang nag-aano, uh, hindi nag-charge yung. Ayan, sorry, I had to plug in the charger. my sexy beast says, pwede bang magsisidang Visayas Mindanao sa Pilipinas if patuloy pa pambababoy ng Luzon? Number one miss my sexy beast. That's divisive. Bakit? Wala ba po kayong kakampi sa Luzon? Number two, yung mga kongresistang nakaupo doon, bakit taga Luzon ba lahat yung mga yon? Number three, ano, calling for a secession is actually inciting to sedition. So that's a crime. Matagal na. Alam nyo, nung sinabi ni Presidente Duterte no, na, ano, I will ask Mindanao to secede, si, si hindi niya sinabi ang gagawin niya talaga na, na, yun. Right after that, sinabi niya, uy, hindi ko sinasabi yun, that's illegal. Hindi yan ang ibig niyang sabihin. What he wanted to do was to show the President na mawawalan siya ng suporta ng Mindanao kung itutuloy niya yan. I know because I asked. So, uulitin ko, hindi kami nananawagan dito para gumawa kayo ng krimen katulad ng inciting to sedition. Hindi kami nananawagan dito para baklasin ninyo ang bayan. Hindi kami nananawagan dito para protektahan ang karapatan ninyo kung kayo ilalabag sa batas. So wag po ganyan at wag po yung away-away. Makikipag-away kayo sa so mga walang muwang na nasa Luzon na hindi naman kasama diyan sa mga sinasabi mo, Paano kami? O, oh, ako, unang-una, nandito ko sa page ng Tagaluzon. So, paano po yun? How does this work? Diba? ba? How, does, uh, how, how do you want to create a momentum na unified tayo against dito sa mga, ano, mga abusado kung mismong kayo ang naninira sa samahan? Huwag po ganyan. <laughs> you have to understand na kaya tayo na conquer. Kaya tayo na ano, kaya inaasahan ng mga kongresista at ng mga tiwaling government officials na hindi tayo makakagalaw is because precisely that they are counting on our ability to destroy our own goals by by fighting with each other na dapat kakambi. Alam nyo, may trolls na nga eh, na umaaway sa atin. Dadagdag pa ba tayo ng kakampi na kaaway? Ito, ito ang hindi ka, bata ka pa ba? How old are you? Kahit mag in support, mapapaalis ba ang mga congressman? Yes, if there's a big enough crowd, kung manalo siya presidente, kung sila pa rin nakaupo sa kongreso, wala pa rin nangyayari. So why are you here? Why are you here to discourage us? To say na wala naman pa. Kung para sa wala naman mangyayari, bakit nandito ka? Hindi ko naiintindihan. Why are why haven't you left the country? Or are you out of the country? Pero nandito ka nang gugulo. 'Di ba? What you're trying to do is 'di ba? What uh, A man's reach should exceed his grasp or what is a heaven for. We have to strive for things na katingin natin di natin kayang abutin kasi that's the only way na maaabot natin and that's the paradox. Wala naman mangyayari, wala naman mangyayari. Do you even know how this works? Because if you don't know how this works, then you're speaking out of turn. Sabi ni Jerry, ay ni Armand, kasama ako sa, ito ni Trix, ay Miss Trixie pala. Kasama ako sa pagpapatalsik sa ama, gigil na ako mapatalsik ang anak. Sobra na, tama na, palitan na. Marcos Hitler, diktador tuta. O uh, nga no, the, the old slogan still apply, di ba? Ano yung kanta dati? Marcos, Marcos, magnanakaw. Di ba yun yung chant dati kay senior? Hi, kay Miss Cathy. Sabi ni Jerry, 5,500 flood control, meron ba talaga? Spending 1.4 billion a day. A huge amount of money. Ito, ba, ito dapat investigahan kayo sa CIF ng OVP, pipitsuging 125. Ano? At kung concern talaga sa public funds, dapat lahat may CIF na may CIF investigahan. Yes, paulit-ulit na po yan. We all know this already. So what, do we, what else do we do? Sabi ni Boracay Island, this is political warfare. Attorney binubulag at nilalayo ang tao sa totoong problema. Bakit attorney binubulag? Na, kasi your comma is in before attorney and then after binubulag. So, sino po yung attorney binubulag na tinatawag ninyo? Pakiayos po because a misplaced comma means that you're accusing me, ha? Huh? Sabi ni Real Talk Memes, huwag ganun. Tagaluzon po ako, pero sama, pero sa tama po ako. I stand for VPISD. I'm for my fellow Filipinos. Totoo yan. At tingnan nyo naman kasi yung mga kongresista kung saan-saan naman yan ang galing. Si Saldi nga. Si Saldi ko nga. Oo, taga Bicol yan. Pero sino yung ano, si Martin Romualdez, taga Visayas yan. Oo. Oh. Tapos gusto ninyo ihiwalay ang Visayas-Mindanao, hindi namin sinama pa natin si Tambi. Ano ka ba? Sabi ni Jean, mga taga-Mindanao jan payag kayo i-hold election natin. Anong i-hold election natin? What are you talking about? You can't hold an election without a law. Sabi ni Noel, napanood ko po yung sinabi ni Attorney Conti, oh, grabe yung source mo ha? sa isang hearing at ipinaliwanag niya na ang isang taong may kaso at na-convict na sa RTC, ito daw ay matatawag na kriminal kahit naka-apila sila. Ganito, okay? Ang libel is a malicious imputation of a crime, vice, or defect. Kapag na-convict na sa RTC, may reasonable grounds ka ng magtawag na kriminal kasi mayroong basis kahit hindi pa po tapos ang kaso. Because to an ordinary layman, well, hindi na po ngayon dahil age of information na eh. Dati, sinasabi nila na kung hindi mo naiintindihan yung mga proseso ng batas, para sa'yo, kriminal na yung tao na yon. And yes, may basis ng sabihin yon, Because there is evidence beyond reasonable doubt, according to the court, that says na uh, guilty itong taong ito. But there is a difference between calling a person criminal and getting away with it under the libel laws and uh, ano getting a person to step down and calling her a criminal well to step down because of a conviction that is not yet final in order to deprive that person of her rights kailangan matapos yung kaso otherwise wala pa po yung epekto FMLS says, Luzon is one with Vismin. We support PRD and Inday who are from Mindanao. In fact, maraming taga-Ilocos na sumusuporta sa atin. At sa naging isyong ito, ano ang iyong naging reaksyon? Maging malaya sa pagbibigay ng iyong personal na opinion sa comment section. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, aba subscribe na para lagi kang updated sa mga maiinit na balita at talakayan. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.